Hello! Happy weekend, everyone! Ito na naman tayo. Gagawa tayo ng home DIY, home remedy para sa ating buhok at katawan. Kaya, tutok lang dito sa video. Sabi ko nga sa inyo, pagpasensyahan nyo kasi walang edit-edit, walang intro-intro. Pagpasensyahan nyo kung bulol-bulol tayo. Inuulit-ulit ko. So, para gumanda yung ating buhok na namumroblema kung parang pariban ka ng pariban, nasasayang lang yung tira mo. Sabi ko sa inyo, ako, naranasan ko nung nag-uwi ako one time sa Pilipinas nung nagpariban ako doon. Tapos nung nagbalik ako ng Korea, saglit lang, ilang araw lang, bumalik din yung parang buhok ko, wala na yung lambot. Tapos nung nagtry ako ng DIY home remedy, mas gumanda yung buhok ko. Nung dating black pa ito na hindi ko pinakulay siya, ang lambot habang short yung dati kong buhok, habang humahaba siya. Ginagawa ko lang ito twice a week. Ang ganda ng buhok ko, hindi ako nagkakaroon ng lagas-lagas, tapos yung dati kong split ends, yung mga patay-patay, tapos yung namamatay din kasi yung, nagkakadry din kasi yung buhok natin ng, dahil sa kakukulay natin minsan, pero ito, kahit napakulay kayo ng pakulay, pag ito ay gagamitin nyo twice a week, gaganda at lalambot, healthy pa yung buhok natin, hanggang buong katawan natin. So, ito lang yung simpleng kasagutan sa ating problema para maging healthy yung buhok natin. Alam ko naman ay lahat tayong mga kababaihan, gusto natin yung magandang buhok, shiny na buhok, at malambot. So ako, ito lang din yung ginagawa ko. Twice a week akong gagawa nito. Ito lang din yung inilalagay ko sa buhok ko. Ganito yung una na gagawin natin. Magpahid muna tayo sa buhok ng black coffee powder. Pagkatapos nun, i-shampoo natin. Ito yung shampoo na ginagamit ko. I-shampoo natin. Tapos, pagkatapos natin mag-shampoo, isunod natin yung black coffee na ipahin natin sa buhok natin. So, mamaya tititigan, malalaman nyo yan. Iaano ko muna, pagkatapos natin naligo, nagbasa ng katawan, tapos i-shampoo muna natin yung buhok natin. Tapos, pigaan natin muna. So, habang naka-shampoo na yung buhok mo, nakaligo ka na, huwag ka munang aalis sa banyo. Ipapahid muna natin itong black coffee powder sa ating buhok. So, bago pa ito, so meron ako sa jar ko, yung refill ko, dito lang ako kumukuha. Kukuha lang tayo ng mga ilang scoop, yung para sa buhok natin at yung pang-scrub natin sa katawan para isahan na. Coffee powder lang ito, mga pretty moms, mga ka-pretty shishi. Tsantsain nyo yung eksaktong para sa buhok nyo. Kung mahaba yung hair nyo, tsantsain nyo lang. Huwag na kayong magtitipid, damihan nyo na kasi ipahid nyo rin sa buong katawan nyo. Napakaganda ito sa smooth yung at malambot yung skin natin. Lahat-lahat na yan para ka na rin naglagay ng lotion. Lalo sa mukha. Pero inuuna ko sa inyo, black coffee lang, huwag maglalagay ng oil. Huwag maglalagay ng oil para malaman natin yung epekto sa ating buhok, yung black coffee. Kasi yung iba, naglalagay sila ng oil, pero hindi ako maglalagay ng oil kasi kung naglagay ako ng oil, hindi ko malalaman kung yung oil ba yung nagpalambot sa buhok ko or yung black coffee. Okay, mga ka-pretty moms? So, dito na.
dagdagan natin konti. Kasi yung matira, i-scrub natin sa katawan natin. So, mga 5 scoop siguro. Yan, lahat malinis, mga ka-pretty moms. So, medyo basahin natin ng tubig. Pero hindi basang-basa na hindi nag-ano yung tubig sa katawan natin. So ako, pag maglagay kayo, pwede kayong diretso sa banyo kasi hindi naman kayo naka-video. Doon kayo sa banyo, magpahid nito. Ibabad lang na, pag nakapahid tayo, ibabad lang ng mga 15 to 20 minutes. Pero ako, 30 minutes kung binababad ito sa buhok ko bago ko banlawan. Pagkatapos ng banlawan, habang basta, nuod muna dito. So, lagyan muna natin, basahin muna natin ng tubig. Yung black coffee powder natin. So, tsantsain lang natin yung basa niya. Yung sakto lang na pangpahid natin sa buhok natin. Hindi yung basang-basa, mga ka-pretty moms. Mga ka-pretty sisi, mga nanonood dyan. Na gusto. Din magganito. Ay, itry nyo ito. Sobrang napakaganda nito sa buhok. Healthy pa yung buhok mo. Shine yung buhok mo. Ang lambot pati. Habang humahaba siya. Hindi nag-iiba yung buhok natin. As in, malambot ito. Gawin lang twice a week. Huwag tamaran. Para hindi sayang yung pira mo. Na? Naghirap ka na pumunta ng parlor para magpariban. After a days, nasayang lang yung pinang riban mo doon. So, dagdagan pa natin ng tubig, mga ka-pretty mamsi. Ganyan natin. Huwag yung tubigan ng marami, ha. Yung kunti, yung tama lang na pangbasa nyo lang ng black coffee powder, mga ka-pretty mamsi. Black coffee powder lang. Huwag kayong magkahalo ng oil. Kahit anong oil, huwag maglalagay. Huwag magkahalo po. Ihalo ng mabuti. Ihalo ng mga mabuti, ihalo ng mga buti, mga pretty mamsi. So, pwede na yan. Ilagay natin doon. Lahat ay malinis. Ayan. Linisin natin yung kalat. Lang. Linisin natin yung kalat, mga ka-pretty mamsi. Lahat malinis. Tapos, hindi mag-umpisa na tayong magpahid. So, ganyan natin sa kabila. Tapos, unahin muna natin sa anit natin para maging healthy siya. So, iganyan nyo. So, kamay lang yung gagamitin natin. Kung gusto nyo mag-gloves, pwede rin. Pero kung gusto nyo para sa akin na kamay lang, pwede rin yung ganun. So, ganito yung pagpahid, mga ka-pretty moms. Iganyan natin doon sa anit natin. Unahin yung anit. Kasi doon, nagagaling yung tubo ng buhok natin. So, huwag kayong mag-alala. Ito ay makakatulong din ito sa walang yung naglalagas ng buhok na hindi tinutubuan. Kundi, patutubuin ito yung buhok natin. So, ganyan lang siya. Medyo may katagalan ito, pero tiis lang para gumanda yung buhok natin. Pahiran natin lahat. Yung buhok natin. Pag kulang ng tubig, medyo tubigan natin pa ng konti. Pero ako,
sa Sierra ko naglalagay nito, sabi ko sa inyo, para mai ano ko nang mabuti, pero hindi pwede tayong magpunta ng banyo kasi maghubad tayo doon. So, siguraduhin na pahid lahat. Hayaan na yung kalat dyan. Mamaya nating ayusin. Kasi talaga naman talagang makalat ito pag naglalagay tayo, mga ka-pretty moms. Tapos, lagyan doon sa pinakadulo. Tsagaan ito, makamamshi. Tsagaan nyo talagang gawin ito. Kung gusto nyo na gumanda yung buhok nyo, tsagaan nyo gawin. Total, nagkakapi naman tayo araw-araw. Kaya, kunin nyo na sa kusina nyo at ilagay nyo sa buhok nyo para gumanda yung buhok natin. Okay, mga ka-pretty mamshi, mga ka-pretty shishi. Yan. Lagyan lang ng ganyan. Pagtapos na, dito naman tayo sa kabila, kukunin natin yung tutok lang dito. So, lagyan natin yung hindi natin nalagyan. So, umpisan ulit natin dun sa anit natin. Siguraduhin natin na mapahiran lahat yung buhok natin, mga ka-pretty moms. Lalo na doon sa pinakababa kasi dito yung minsan dito sa baba yung may split entire dyan, yung mga nagda-dry, dagdagan natin sa baba. Huwag ihahalo sa conditioner to, mga ka-pretty moms, ha? Huwag maglalagay ng oil para malaman natin yung itutulong ng coffee after na mabanlawan natin siya. So as in, lalagyan natin siya.
pagtapos na tayo nakapahid, mga ka-pretty moms. Next. Pahiran pa natin yung buhok natin ng yun. Pahiran natin silang lahat. So, pag nakapahid tayo nito, mga ka-pretty moms, saglit lang. Pag nakapahid tayo nito, mga ka-pretty moms, talaga ito para makita nyo kung paano. Tapos kung may shower cap kayo, kasi ibababad natin siya ng mga 15 to 20 minutes. Pwede rin yung 30 minutes kung hindi ka nagmamadali, mga ka-pretty mamshi. Ganyan lang. Shower cap lang gagamitin nyo. Ganyan nyo. Ibababad ng 30 minuto. Tapos saka tayo magbanlaw. So, kung may natira kayo, mga ka-pretty moms, ako, maglagay ako ng honey doon sa natira ko. Tapos, iganyan lang siya. Yung natira. Pwede niyang, pwede rin ipahid sa mukha natin. Habang nabababad yung buhok natin ng 30 minutes. So ito, pahiran lang yung mukha, ipahid lahat yan. Tapos, pwede nyong i-scrub ito. I-scrub ito sa katawan nyo, buong katawan nyo. Kaya nga sabi ko, pag nasa banyo kayo, hubad na kayo kasi lahat lalagyan nyo. Ingatan lang natin yung mata natin, tsaka yung private part natin. Pwede ito sa singit, basta ingatan nyo. Pinaka-iingatan natin doon sa baba natin. Ingatan natin dandan pag maglagay nito. Hindi pagkatapos, meron naman tayo yung pang-scrub sa katawan natin. Yun, pag naipahid na natin ito sa buong katawan natin, lahat hanggang doon sa baa, habang nabababad na ito, pag nasa banyo tayo, yung natira, i-scrub natin sa katawan natin, ipahin natin, and then, i-scrub natin, kuha tayong pang-scrub sa katawan natin, dahan-dahan natin i-scrub. Ay, naku, ang ganda talaga pag nakapaligo na tayo. So, kung ayaw nyo maging amoy, hindi ito nag-aamoy coffee kayo nito. Hindi amoy coffee tayo nito, itry nyo talaga. Kasi sabi ko, huwag niyong ihahalo yung conditioner. Kumbaga, huli na yun. So, yun na. Medyo nararamdaman ko na yung lambot na mukha ko. So, iganyan nyo. Mamaya, huhugasan naman natin yan. Yun na, ilagay nyo na sa katawan nyo. Sabi ko, buong katawan ito, lalagyan natin. Kaya, pag sa CR talaga tayo, hubad talaga tayo, isarado mo na yung banyo. Dalhin mo na doon yung black coffee powder mo. Ipahin mo na doon. Mag-rub ka na. Kaya, hindi ka na rin bibili ng pang-scrub sa body mo kasi 2-in-1 na to sa buhok. Sa buong katawan, kasama ang mukha, i-scrub ito sa katawan para kuminis yung katawan natin at maging healthy skin tayo. Sabi ko, sa inabot tong edad na ito, yung ibang kasing edad ko, meron yung parang skin na nagtubo-tubo dito sa may dark spot na din sila dito, yung natumutubo sa lig nila. Pero sabi ko, sa DIY lang, na natural na galing sa kusina natin, na home remedy na ginagawa natin, wala yan, makinis lahat yung balat ko na yan, walang mga nagtutubo dyan, as in, maputi yan, makinis at malinis lahat yan, pati kilikili ko na nagpaputi, dating uling yan, sabi ko sa inyo, meron akong ginawa dyan, pero
liter, ibibigay ko din yung lahat yan sa inyo. So, basta, sabi ko sa inyo, yung natira, i-scrub natin sa buong katawan natin, mga ka-pretty moms. Tapos, iganyan din natin sa kamay natin. Lalambot yung kamay nyo din dito. Ganyan nyo lang. Ay, naku, kung nasa banyo lang ako na pwede kong maghubad doon, ipakita ko sa inyo. Kaya, habang nababawad yan, hayaan na natin yan. So, maligo na tayo at mag-shampoo tayo. Pagkatapos ng natin naligo at pinaliguan yung buhok natin yan, lahat nakaligo na tayo, hugasan mabuti yung black coffee sa buhok natin. Hugasan din natin yung katawan natin, linisin natin mabuti. And then, maglagay tayo ng kung may ginagamit kayo sa katawan yung pang ano, katulad sa akin na yung Dove soap na sabon, yun lang din ang pinagsasabon ko. Tapos pag natanggal na yung mga iniscrub ko dyan ng mga coffee, yung mga coffee powder, ayan na, mag ulitin ko ulit ng Dove na sabon, ihugas ko din para as in malambot talaga siya, healthy yung katawan natin, yung mukha natin. Uhugasan yung ang lambot, kahit hawakan yung pagkatapos nito, malambot yung mukha natin. So, wait lang kayo at maliligo muna ako, balikan ko kayo. So, bye muna, babalikan ko kayo, huwag kayong aalis, dyan lang kayo, mga pretty mamsi, mga pretty sisi. Hello, so ayan, nakaligo na tayo. Next na naman na gagawin natin, ito na. Mga ka-pretty, mamsi, mga ka-pretty, sisi. Yan, ganyan natin. So, freeze na freeze tayo ngayon. Buhay na buhay. Ang ganda ng pakiramdam. So, hindi pa dyan ang nagtatapos. Ang sarap talagang suklayin. Hindi pa lang yan natutuyo. So, ganyan natin. Ako kasi, pag magbigay ako sa inyo, pasensya kayo kung napakahaba yung video kasi gusto kong ibigay sa inyo lahat kung papaano, para ano daw, minsan meron yung nagaganon. But ang bilis nung video, hindi man lang niya kinumplito, total nagvideo ka na lang din, pinakita mo lang din kung papaano nila gawin, kasi ipapakita ko talaga sa inyo yung talagang normal kong ginagawa. So pag nakashower na ako, pinigaan ko yung nakashower na ako, nakashampoo na ako, nakaligo na ako. So, wala na yung pinahid natin kanina dyan sa mukha natin. Ang lambot ng mukha natin talaga, healthy yung skin natin. Saka, yung katawan natin, ang lambot ng coffee talaga. Yung black coffee lang yan. Hindi ka na gumastos, magpamasas, magpabelo. Kumpleto na dyan. So, ang susunod natin gagawin ulit ay magpapahid tayo ng, maglalagay tayo ng conditioner. Kala nyo, tapos na tayo, no? Hindi pa yun. So, conditioner, idiritsyo ng iganyan. Kunti-kunti. Kailangan ingatan natin yung buhok natin kasi yan yung pinaka-importante natin, kasi kung wala tayong buhok, kahit anong kaganda mo, kung wala kang buhok, aanihin mo yung wig. Hindi mo yun tunay na buhok. So, mas maigi pa rin, mas mainam pa rin yung natural na maganda nating buhok. Sobra tang napakalambot. Healthy na, malambot na, shine na shine pa. Kahit di ka nagpagpahid dyan ng oil sa buhok mo. Pagkatapos mong mag-conditioner, ibabad lang ito din ng 30 minutes. Pero hindi mo na kailangan mag-shower cap. Ganyan lang. Ipakita ko talaga yung as in, ginagawa ko para makuha nyo na lang din siya. So, dito naman tayo magpahid sa kabila.
Ganyan lang yung conditioner. Kala nyo, tapos na kayo. Nakaligo na tayo, no? Hindi pa yun. Itutuyo pa natin yung buhok natin. Huwag kayong gagamit ng pang yung pang-strip sa buhok. Yung pang-dry. Ida-dry lang ito sa electric fan. Total, mainit naman. Sabi ko sa inyo, huwag na kayong gagamit ng blower kasi yun ay nakakadry ng buhok. Tsaka yung pang-plancha. Meron din ako noon, pero winter lang namin dito sa Korea ginagamit kasi syempre pabilisan, kailangan ituyo mo bago ka maglabas kasi magiging ice yung buhok mo pag basa pa. So ayan na, ganyan lang kasimple para hindi humaba yung video natin. Ganyan lang siya. So nakalagay na tayo ng conditioner. Malinis na yung kalat natin dyan kanina. Makalat yan kanina. So, isuklay ulit natin na ganyan. Ibaba natin ulit ng 30 minutos. Din, banlaw na tayo. Maligo na tayo. Paliguan ulit natin. Hugasan natin yung buhok natin. Kasi nakaligo na tayo. So, ipapaligo natin ito. Pero sabi ko sa inyo, pag nasa banyo kayo, diri-diritso na yon. Ibabad ulit natin ng buhok natin ng 30 minutes. Din, i-dry natin para makita natin yung ituyo natin yung buhok natin. Pagkatapos natin paliguan yung buhok natin, balikan ko kayo pag natuyo, nakahugas na ako at ipatuyo muna natin yung buhok natin para makita natin yung resulta ng inilagay natin na black coffee, dagdag kulay, dagdag healthy, malambot, shine yung buhok natin. Kumpleto na yan. Saan ka pa? Pati mukha, pati katawan. Dala na yan. Lahat-lahat na yan. So, wait lang kayo at mag paliliguan natin yung buhok natin. Babalikan ko kayo. Hello! So, ito na yung resulta ng nakaligo na tayo. Ayan! Wala na dyan. Asaan dyan yung mga split ends natin? Diba? Ang lambot ng resulta. Dito rin sa kabila. Wow! Pak na pak talaga siya. At nadagdagan pa yung kulay ng hair ko sa black coffee. Wow! So, pwede na tayong gumala nito. So, ayan. Tsaka isa pa, dapat, mga ka-pretty mamsi, mga ka-pretty shishi, dalawa yung suklay ko. Na kung napapansin nyo, lahat ay malalaki yung butas kasi yung suklay na sikip-sikip, yun din ang nabubunot niya din yung buhok. Kaya naglalagas yung buhok nyo na din nyo alam, yun ay galing sa suklay, lalo yung brush na suklay. Huwag kayong gagamit nun. Ito yung piliin nyo. Ito kasi maliit, dinadala ko ito sa work ko. Ito kasi ito yung kasya sa bag ko. So ito ang ginagamit ko pag nasa bahay ako, pag maligo ako at mag-conditioner ako. Ito talaga yung ginagamit ko kasi maganda ito kasi hindi niya kukunin yung buhok natin. Hindi man perfecto na may nalalagas natin buhok, natural yun, pero at least hindi gaano kadami. Pero pag ito yung ginamit nyo, wala talaga kayong buhok na malalagas dyan. So, sandali pating may suklay. Ayan na. Sabi ko sa inyo eh, ang ganda ng buhok natin. Yan. Ang resulta ng ginawa natin. DIY remedy. Wow! Ang ganda siya. Ang ganda-ganda. So, if may tanong kayo, comment down below. I-comment nyo lang dyan sa baba ng video at sasagutin ko kayo isa-isa at ipapaliwanag ko kung nakulang kayo, kung ano yung dapat nyo pang gawin. So, ito na yung hair natin. Kahit na gaanong kalakas yung hangin, kahit pa ibulol-buhol yung ganyan, o ibagsak nyo, o nakabalik pa rin sa dati niya. Kahit na ganyan-ganyan yung buhok nyo, ibulol-buhol dyan, o babalik pa rin siya sa dati. O, diba? Nakatipid pa tayo ng ribbon na
3,000, 5,000 sa black coffee lang. Kaya sabi ko sa inyo, ka-pretty mamsi, ka-pretty sisi, kahit mahaba yung video natin, gusto kong ipakita, hindi ako tamad na magbigay ng DIY remedy, natural lang, healthy pa, healthy body, healthy hair, shiny hair, ang lambot ng buhok natin, habang humahaba yan, ang ganda ng buhok natin, kaya sinasabi nila yung iba sa akin, sabi nila, yung iba kong kasakayan o yung mga kong kakilala, ate, ano yung ginagamit mo sa hair mo? Anong ginagawa mo? Nagpa-straight ka ba? Nagpa-riban ka? No! Hindi ko talaga sinasabi. Pero yan ay ginagawa ko talaga. Yan lang ang sikreto ko talaga. Sabi ko nga, lahat yan ay alam ko yan. Kasi dating nagkuha din ako dati ng beautician. Kaya alam ko yan. Kasali din yan sa vocational na kinuha ko. Yon. Kaya, ang ganda talaga yung hair natin. Kaya nga sabi ko, hindi ako sanay kasi baguhan pa lang akong vlogger na nagbablog. Pero, pagdating sa mga pampaganda, mga natural lang na remedy lang na gagawin, natural lang, ay hustler ako dyan. Dyan ako magaling. Ayun, yung hair natin. Oh, i-close up ko sa inyo. Para makita nyo yung shine niya. Ayan. So, ayan yan. Tapos, kung hindi pa kayo satisfied, sabi ko nga sa inyo, gumagamit din ako ng serum. Pero, kung ganito nga lang din, kalambot yung buhok mo at hindi ka lang din lalabas at nasa bahay ka, sayang lang. So, pag lalabas ka na at maggora ka na, saka ka na gagamit nitong serum oil or anuman yung oil na nilalagay nyo sa buhok nyo. Pwede rin yung coconut oil. Yun. So, ayan na ha. Ito, dito nagtatapos ulit yung ibinigay ni Mami Sung na pangpahilti sa buhok natin na hindi tayo gumastos. Sayang pa yung pira natin. Makakaipon pa tayo sa punta ng parlor para lang magpariban, eh, kopi lang pala yung katapat niyan. Sabi ko nga sa inyo, nagpariban kayo ngayon. After ilang araw, nagbalik din yung buhok nyo. Kaya, magtyaga kayo. Gagawin nyo lang twice a week. Ako, yan ang ginagawa ko. Lahat yan ay, alam ko yan, lahat. Kaya, magtanong lang kayo. Huwag kayong mahiya. I-comment nyo lang doon sa baba nitong video, sasagutin ko kayong isa-isa. So, shout out sa inyong lahat. Dito na naman nagtatapos yung isang ibinigay na natin na healthy tips para sa sarili natin. So, ang ganda ng buhok natin. Shiny talaga yung hair natin. Ang lambot. Wala tayong ginamit na may chemical dyan para lang gumanda yung buhok natin. Kundi, gagawa nga tayo ng paraan kung paano maging healthy yung buhok natin. Na wala pa tayong kagastos-gastos at shine pa yung buhok natin. So, ayan yung result natin sa black coffee powder. Kahit anong black coffee powder, pwede rin yung nabibili sa palengke na powder na yun. Pwede na yun, basta black coffee powder, yun pwede na lahat. Mumurahin man yan, umamahalin yan, parehas lang din yan. So, ayan. Yan. Sabi ko kasi sa inyo, huwag niyong isasabay yung conditioner sa black coffee or huwag kayong maglalagay ng oil sa black coffee. Pure lang muna yung ilalagay nyo. So, naibigay ko lahat sa inyo yung sikreto ng ginagawa ko. Walang nakulang. Ibinigay ko lahat sa inyo. So, maraming salamat sa panunood at sa nagpapasalamat na maraming message sa akin. Nakakataba sa puso ko yun. Nagsasabi sila na maraming salamat, Ate Song, sa pagbibigay mo ng magandang tips. Kasi yung iba, yung nabubulol tuloy ako. Ang bilis nilang magbigay, pero hindi nila muna i-apply papaano. Pero ako kasi, masipag ako pagdating dyan. Hindi ako tamad magbahagi ng libreng tips para sa inyo. So, as in, ginagawa ko talaga. So, tiisin nyo
panuorin yan hanggang matapos yung video natin. So, goodbye everyone! Bye-bye sa inyong lahat. Ingat! Abangan nyo ulit yung susunod ko pang mga video. Bye-bye! Gagawa na tayo sa maganda din nating buhok na kahit igalaw-galaw mo siyang ganyan, naka-steady lang yan. So, ayan. Nakita nyo naman, di ba? Ang ganda. So, babush! Mga ka-pretty mamsi, mga ka-pretty sisi, shout out sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat at nagpapasalamat talaga ako sa mga nanonood, mga viewers ko, mga subscriber ko. Maraming maraming salamat. Sana dumami pa. Sana matupad yung pangarap ko na makakatulong na tayo sa kapwa ko, Pilipino. So, babus! Maraming maraming salamat sa panunood at nakakuha pa kayo ng libreng tips kay Mami Song, mga ka-pretty sisi, mga ka-pretty mami si. O, diba? Kahit na 50 plus na tayo, dalaga pa rin tayo pagdating sa buhok natin. Ayun, ang ganda. Grabe. Ganda talaga. Yung asawa ko, ito lang din yung buhok ko, yung gustong-gusto niya na hinahaplos yan. Kaya hindi ko talaga pinapagupit din yung buhok ko, binabawasan lang ng konti, ganun. Kung hindi nga lang summer, hindi ko pinabawasan yan. Pero kasi sobrang init din dito. So, yun na, dito na nagtatapos. Gustong-gusto ko talaga, oo, pagpagin, ayan. So, ayan. So, ayan ha. Nakita nyo yung paggawa natin? Yung, nakita nyo yung pagbigay ko? Pag ano ko, huwag pagsasabayin. Isa-isa muna, step by step, yung gagawin nyo. Okay, mga ka-pretty mamsi, mga ka-pretty sisi, mga kalola ko. So, have a good day, everyone. Bye-bye. Babush. Love you all.